Hello mga padaba! Welcome back to my YouTube channel. Once again, this is VG, your Bicolana travel vlogger. Diyos marhay na aldaw sa Indogabos. And for today's video, ay muli po naming ipapakita sa inyo ang aming ipinagmamalaking Mayon Volcano. Tara, samahan nyo kami sa aming activity number 5. At kapag bago ka pa lang dito sa channel ko, recap muna tayo. Baka hindi mo pa napanood ang aming previous activities. Click nyo lang po itong nasa taas. I will show you our activity number 1, which is ATV ride at Cagsawa, Daraga Albay. Second activity, nilibot po namin ang Cagsawa Ruins. Third activity ay pumunta kami sa Sumlang Lake sa Kamalig Albay. And the fourth one, pumasok kami sa Huyup-Huyupan Cave. So ano pang inaantay mo? Just click and check it out. Kami? Saan pa tayo ngayon? Dali na! We're here po paakyat po sa Linyon Hill. Ito po hinihingal na po. Yung isa yung isa po nasa likod. O ayan po. Paano siya balik pakat to? Babalik daw. Babalik daw. Oh? Bumalik ka! Grabe! Power! Ate Eden! Power! Ano? Okay. Start na maglakad. Ano? Woo! Power na power! 900! My God! I hate drugs! See? Kita na po. Nakikita na po ang kabuuan ng Legazpi City. Legazpi ba? Oh my God. Hingal! This is our fourth destination. First, ATV ride. Next, Cagsawa Ruins. And Huyup-Huyupan Cave. And now, we are here. Huyup-Huyup. Hingal-hingal! Ay, Sumlang Lake. Sorry naman. Nakalimutan lang po, madam. Pagsampot mo dito, para na yun. So ayan mga padaba, finally we're here na po sa taas. So kung meron po ang buhol ng Chocolate Hills, meron din po ang Bicol. At ito po ang aming ipinagmamalaking Linyon Hill. Linyon Hill is a prominent hill in the city of Legazpi, some 3 kilometers west of its downtown port area in Albay, Philippines. The summit rises to about 512 feet or 156 meters, overlooking the Mayon volcano to the northwest and the entire city and Albay Gulf to the east. The whole site is managed by the city and provincial government and has been designated as a nature park. In 2006, the park underwent a major renovation with the hilltop leased for private development under a memorandum of agreement with the Albay provincial government. The park now has a viewing deck with coin-operated telescopes, a landscape promenade, as well as restaurants and souvenir shops. Other features include a zip line and a 50-foot tunnel constructed by the Japanese during World War II. It is accessible by car via spiral uphill road of Benitayan Road from the Legazpi Airport. Nandito po kami ngayon sa tuktok ng Linyon Hill. Andito po ang aming presidente from
Barangay. Murok-murok. Na nakatabi na ano, purok. Okay, ito naman po from Kinubatan, Albay. Vital statistic. Ano ka, nag-video ka. Ito po ang taga-Bulan man. Si Mrs. Guanyisong. Ano na? Ano problema mo? Ang pacheng-pacheng. Siya lang, tasila. Okay. Ay, kuya. Ito nag-video. Mami, ay ate Eden. Wow. Yes. Ako. Paharap mo. Tama na. Iharap mo pa kanina, ate Eden. Korte mo lang yan daw. Surang mo talaga din. Hello! We're here! Sa Yes. po kami. Ayan po ang aming mga bahay. As you can see. Bali, tag 100 pesos po. Maya, dara mo na lang. Ay, tama naman. Skandal. Oops! Andito na rin lang tayo sa Linion Hill. Samantalahin na natin, tuloy pa rin ang pictorial session. Kanya-kanyang pose, may nakatawa, may labas yung ngipin, at meron namang nakapikit. Ano ba yan, Ate Eden at Mami Maylin? Pasensya na. Ayan, meron din pang FHM ang pose at meron din tilang lulukso. Aba, si Ichel, maghunos dili ka, kapatid. Sa side na to ay makikita nyo po ang kabahayan sa buong Legazpi. And I know, ito ang side na gustong-gusto nyo nang makita. Are you excited na ba na makita ng malapitan ang Mayon Volcano? Na po kami dito sa Linion Hill. Andito po ang aking mga kasama. Nakikita niyo po kahit mga pawisan na, magaganda pa rin. Ate! Eden, ano ang sekreto mo? Ha? Sabihin mo nga sa amin. Yan, dahil sa Glutafit, power na power pa din. At andyan po ang aking model sa Omnifit, representing Miss Maylin Villahermosa Llacer. Siya po ang aking model sa Glutafit. Power naman dyan, oh! Power! At ito naman po ang model po ng aking Omni White products. Siya po ay si Mr. Shell Garland Guanizo. Power na power. Okay. Ayan po, pababa na po kami. Dahil hindi kaya ng sasakyan ng aming Nagpasakay, ay nagpa-picture ka pa rito. No. Kasi hindi niya kakayanin paakyat dito. Sabi niya, experience naman daw natin. Experience naman daw natin yung yung maglakad. Kasi no time na tayo mag-exercise. Ayan. Ayan po tayo. Ayan po, oh. Ito pa kami sa tuktok. Lakad-lakad lang po pag may time. Kasi kanina pa kami kasasakay sa sasakyan nitong babaeng to. Yan, oh. Mami, yung license mo 1, 2, and 3? Ano yun? Daming wheels, ano? Kasi driver ng motor, ng tricycle, ng 4 wheels, ng truck, fish dealer. Driver's license.
Okay. 900 meters lang naman po from galing doon sa taas hanggang sa baba. So, kayang-kaya po, di ba? Sisiw na sisiw. Yakang-yaka, sabi po ni Ate Eden. Ate Eden, ano yung team mo? Anong team ka sa JC Premier? Ako from Team Catalyst. Hi, Mommy. How are you, Mommy? Where's Papang? Papang, si Papang nawawara, si Papang at Marawi. Manawagan tayo. Nabilin. Panawagan ko si Papang, nabilin sa Marawi. Ay, Mami, tapos na Marawi. Ako ay nabilin kaya kay Minatay na nakabalik. Aw-awa manggali. Marami ito, patay na. Nasabihan. Pira sibang. Okay. Parang ito na pababa. Hingal-hingal na gayod. Pero fight lang ang laban. May laban pa mamaya. May time pa po mag-swimming. Okay. Swimming competition. May magtutupis. Abangan po natin. Nadamdaman kasi yan, kurong nato na MIS. Na imbuhaan ni Regal. Si... Kuhaan ko na ako si Si ulit sa ulit. No. Hindi si Sino ba yung kurong? Anong hanak kurong? Ilan ang buhok niya? Ang babahoon? Third lock na ito. Ay, si Kuan. Si... Frederick. Si Ferdy. Si Ferdy. Okay. Aring ka. Ito kami, ito nakapangrin yung mga kinitaan. Sabi ni Regan nga. La la la. Oh my God. Oh my God. Makahadok mo na ba? Libre baray, lay sabi ni din. Oh, kaya kamu nagkakaburunsan, kaya erog kamu sana. Slow ko no, zigzag surface. May paintball din dito. Ano ate? Sasansalunin ko na lang kita. Ako. Mataba na. Malabat. Hope you enjoy watching our activity number 5. Diyos mabalos!